David Chen, ang lalaking walang katulad. Kabanata 6 na raan labing isa. Bago pa siya masagot ni Long Wu, nakita niya ang apat na tao na nakasuot ng eksaktong parehong damit na may katulad na helmet sa kanilang mga ulo na naglalakad, na may isang pares lamang ng mga mata ang nakalantad. Pagtingin sa apat na biglang sumulpot, natigilan si David Saglit dahil pakiramdam niya ay halatang mas malakas ang hininga ng apat na taong ito kaysa sa kanya at parang mas mataas sila sa toro. Mukhang sa Kyoto talaga ang lugar kung nasaan ang Crouching Tiger, Hidden Dragon. Sa isang gabi lang, nakita talaga ni David ang napakaraming master at lahat sila ay nagawang patayin siya sa ilang segundo. At nakita ni Longwo ang apat na tao, ngunit hindi siya nagpakita ni Katie Ting na ekspresyon, tahimik lang siyang tumingin sa apat na tao. Apat na tao ang lumakad papunta kina David at Longwo, ang isa sa kanila ay sumulyap lamang sa patay na toro, at pagkatapos ay sinabi kay Longwo, Longwo, alam mo ang mga patakaran ng Kyoto, sa downtown area na ito, bawal magtanim ng mga immortal. Ano ang dapat kong gawin kung nasaktan ko ang mga inosenteng tao? Tim Shing, ang toro ang gumawa ng unang hakbang. Nakita mo ba ang mga sugat na ito? Lahat sila ay obra maestra ng toro. Itinuro ni Long Wu ang sugat sa katawan ni David at sinabi. Hindi ko kailangan ng paliwanag mo, alam ko na, pero paalala ko, hindi ko makontrol kung paano lumaban ang Long family mo, pero kung nakakasakit ng mga inusenteng tao, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Malamig na sabi ng Team Shing naiintindihan. Tumango si Long Wu, halatang medyo natatakot pa rin sa taong nasa harapan niya. Nang makita ang pangako ni Long Wu, kumaway ang tingsing sa bangkay ng toro sa lupa, hindi alam kung anong pamamaraan ang kanilang ginamit, ngunit ang bangkay ng toro ay nawala sa bilis na nakikita ng mata, at ang butas na nabasag sa lupa, nakabawi din ng direkta. This time, Natigilan si David, hindi niya talaga makita kung gaano kakaii ang taong ito sa harapan niya. Gayunpaman, nahulaan na ni David ang mga pagkakakilanlan ng ilang tao sa harap niya. Sila dapat ang mga taong binanggit ni na Chang Yuanjun at Zawuki, na hindi nakagapos ng sinuman at namamahala sa seguridad ng kabisera. Mabilis na dumating at umalis ang apat na tao. Mula sa simula hanggang sa wakas, maraming tao ang hindi tumingin kay David, dahil sa oras na ito si David ay parang langgam sa kanilang mga mata. Tumalikod silang apat, sumulyap si Long Wu kay David, at naisipan ding maglakad patungo sa exit ng Eskinita, ngunit hindi pa sinabi ni Long Wu ang gustong malaman ni David, hindi niya pwedeng pabayaan si Long Wu, o siya. Hindi ko ba alam kung kailan ko malalaman? Naabutan ni David si Longwo at hinaranggan ang daan ni Longwo, sabihin mo sa akin, sino ako? Sino ka? Kilala mo ba si Irving? Nag-aalalang tanong ni David. Sabi ko, after July 15, maiintindihan mo. Kung tatanungin mo ako ngayon, hindi ko sasabihin, pwede ka nang bumalik sa gamot na binigay ko sa'yo, sobrang hina talaga ng katawan mo. Tumingin si Longwo kay David at bahagyang umiling. Matapos umiwas sa paligid ni David, si Long Wu ay nagpatuloy sa paglalakad palabas ng eskinita, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na pinigilan ni David si Long Wu dahil alam niyang ayaw sabihin ni Long Wu, walang silbi para sa kanya na huminto at si Long Wu walang gustong sabihin. Gustong umalis ni Wo, ngunit hindi niya ito mapigilan. Ang chi ay lumulubog sa dantian, nagbabago ang yin at yang, ang laman at dugo ay naghihiwalay, ang daloy ng dugo ay tuyo, ang mga laman loob ay sira lahat, ang katawan ay ipinanganak na muli at ang katawan ay nababagabag. May ibinubulong si Long Wu habang naglalakad, ngunit maririnig ito ni David. Nakikinig sa mga salita ni Longwog, bahagyang napakunot ang nuo ni David sa una, at hindi naintindihan ang sinasabi ni Longwog, ngunit pagkaraan ng ilang sandali, inilabas ni David ang medicinal pill na ibinigay ni Longwog, at biglang nagningning ang kanyang mga mata. Body tempering pill? Body tempering pill ba ito? Baka sa mukha ni David ang pagkagulat. Tila ang mga salita na kakasabi lang ni Long Wu ay talagang mga formula ng body tempering na ginamit upang pasiglahin ang katawan. Sa pagnanais na maunawaan ito, nais ni David na sundan si Long Wu upang pasalamatan siya, ngunit nang tumangala siya, nandoon pa rin ang anino ni Long Wu. Tuwang-tuwang bumalik si David sa hotel dala ang body quenching pill, at direktang nilock ang pinto. Naka-crossleg si David sa kama, hawak ang body quenching pill na ibinigay ni Long Woo, at nilunok ito ni David sa isang lagok. Kabanata 6 na raan labindalawa. Matapos makapasok sa katawan ng body quenching pill, naramdaman na lang ni David na parang nasusunog ng apoy ang kanyang mga laman loob. Ang buong tao ay hindi komportable, at ang mainit na pakiramdam ay napuno ng pawis sa noo ni David. Kinagat ni David ang kanyang mga ngipin at hinimok ang kanyang espiritual na kapangyarihan na labanan ang mainit na pakiramdam na ito, ngunit ito ay walang silbi, ngunit nang maisip niya ang mga salita ni Long Wu, nagmamadaling inalis ni David ang kanyang espiritual na kapangyarihan, dahil upang pasiglahin ang katawan, ito ay kinakailangan. Upang hayaan ang katawan na tiisin ang sakit na ito upang makamit ang isang muling isilang na katawan. Inalis ni David ang kanyang espiritual na kapangyarihan, tahimik na binibigkas ni David ang condensed heart formula, na ginagabayan ang mainit na pakiramdam sa kanyang katawan upang patuloy na gumalaw sa kanyang katawan. Mariing nakapikit ang mga mata ni David. Sa sandaling ito, ang kanyang buong katawan ay naging pula, tulad ng bakal na sinusunog ng apoy. Pangkalahatan Kinagat ni David ang kanyang mga ngipin at nagpumilit, at hindi siya umimik kahit gaano man ito kasakit, ngunit isang kaluskos ang dumating, at ang matinding sakit ay tumama sa buong katawan ni David. Ang mga buto ng katawan ni David ay tila hindi makayanan ang ganitong uri ng puwersa, at nagsimulang pumutok, ngunit ang mga bitek na buto ay mabilis ding nag-condense, na para bang muling pinagsanib. Ang dugo sa katawan ni David ay nagsimula ring sumanga ng dahan-dahan sa ilalim ng nakakapaso. Sa pamamagitan ng pulang balat, makikita ng isang tao ang pag-agos ng dugo sa mga ugat ni David, ngunit ang daloy ay naging mas mabagal at mas mababa. Hindi gumamit si David ng anumang espiritual na kapangyarihan upang labanan ito maliban sa patnubay ng concentrate heart art. Halos mawala ng ulirat si David dahil sa matinding sakit, ngunit nagngangalit si David at tumayo. Hindi ko alam kung gaano katagal, at hindi alam ni David na ang kanyang mga buto ay nabali at mahaba, mahaba at bali ng ilang beses, hanggang sa ang katawan ay hindi na makaramdam ng init, iminulat ni David ang kanyang mga mata. Madilim pa sa labas ng bintana sa sandaling ito, kumikislap ang mga bituin sa langit, na parang saksi sa paglaki ni David. Tiningnan ni David ang kanyang katawan at nakitang matagal nang nawala ang mga damit sa kanyang katawan. Siya ay ganap na hubad at hindi naglalabas ng anumang espiritwal na kapangyarihan, ngunit ang katawan ni David ay nagdala ng puwersa ng pamimilit. Momentum! Naikuyom ni David ang kanyang kamao, tumingin sa kanyang sarili, at nakitang matagal nang nawala ang sugat sa kanyang katawan, ni hindi nagiiwan ng bakas ng mga galos, naging tanso ang buong katawan, at kitang kita pa ni David ang parang bakal na texture. Mga buto, kahit na si David ay hindi gumamit ng anumang espiritual na kapangyarihan at umaasa lamang sa kanyang katawan, mahirap para sa mga ordinaryong tao na saktan siya. Parang ang tagal, pero hindi ko inasahan na magdamag pala itong mawawala. Tumayo si David, pumasok sa banyo at naghugas ng katawan, handang matulog at magpahinga. Katatapos lang maghugas ng katawan ni David at matutulog na sana nang tumawag si Zawoki. Ginoo. Chen, Natagpuan ko ang mga taong iyon sa Miao Village, sa isang courtyard sa western suburbs. Nag-aalalang sabi ni Zhao Wuki kay David. Sige, pupunta ako dyan. Ibinaba ni David ang telepono, nagpalit ng damit, at pagkatapos ay sumakay ng taxi at nagtungo sa western suburbs. Kasabay nito, sa isang patio sa kanlurang suburb, pinangunahan ni Zhao Wuki ang mga tao na palibutan ang patio, at sumusunod kay Zhao Wuki ang limang pinuno ng Miao Village. Ang katayuan ng mga pinunong ito sa Miao Village ay katumbas ng isang dagang law enforcement general. George Zhao, ayaw naming makipagtalo sa iyo, gumawa ka ng paraan ngayon, at babalik kami kaagad sa Miao Village. Tumingin si Dali kay Zhao Wuji, at sinabing may kaunting solemnidad sa kanyang mukha. Para mahanap ka, I gave up so much energy, sa tingin mo hahayaan kitang bumalik ng madali. Ikaw Miao Village ay napakatapang at naglakas loob na salakayin ng ang anak ng pinuno ng Chang, sa tingin ko ay naiinip ka. Galit na umungol si Zhao Wuji. Zhao Pavilion Master, ngayon ko lang nalaman ang tungkol sa anak ni Chang, at tiyak na iimbestigahan ko ito. Kung malalaman na may ginawa sa anak ni Chang ang isang taga Miao Village, tiyak na bibigyan ko ng paliwanag si Zhao Pavilion at ang pinuno ni Chang. Sana maniwala sa akin si Pavilion Master Zhao. Sinabi ni Dalito na may pagkukunwari, itinulak niya ang bagay na ito, sinabi na hindi niya alam. Kabanata 613 Sa pagtingin sa walang kahihiyang hitsura ni Dalito, ngumisi si Zawuki, kalokohan ang sinasabi mo rito, sa tingin mo ba ay maniniwala ako? Since I found you today, huwag mo nang isipin na umalis. Hindi maniniwala si Zawuki sa mga salita ni Dalito. Kung tutuusin, ang isang pupay na uod na kasing laki ng kamao ay hindi maaaring linangin ng sinuman sa Miao Village. Nang makitang napakagat labi si Zhao Wuki at hindi bumibitaw, naging pangit din ang kutis ni Dalito. Jao Pavilion Master, gumaling na si Chang Gongzi ngayon, at walang seryosong problema, at wala kaming intensyon na patayin si Chang Gongzi, bakit mo pinipilit ang bawat hakbang? Kung talagang nakakainis sa amin, bahala na kayo. Hindi mo kami mapipigilan. Binyantaan ni Dalito si Zhaowuqi. Nakita ni Zhaowuqi na ang ulo ni Dali ay medyo naiinip at ang kanyang puso ay patuloy din sa pagpintig ng mga tambol. Bagamat may malaking bilang ng mga tao sa grupo ni Zhaowuqi, kung talagang gagawin niya ito, hindi niya tiyak na mapipigilan ang mga pinunong ito ng lima. Makakaasa lang siya na darating si David sa lalong madaling panahon, kung hindi, mahihiya si Zhao na takasan ng mga taong ito mula sa Miao Village. Nang makitang hindi nagsasalita si Zhao Wuji, bahagyang itinaas ng sulok ng ulo ni Dali ang kanyang bibig. Alam niyang natatakot si Zhao Wuji. Kung tutusin, hindi kayang makipagkompetensya sa kanilang lima ang lakas ni Zhao Wuji. Hindi man lang pinansin ni Dal Aito. George Zhao, ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Siguradong hihingi kami ng tawad kay Leader Chang ng personal. Ngayon ay mayroon kaming iba pang mga bagay na dapat gawin. Sana malet go mo ako. Sabi ni Dal Ito, commandat sa iba at ang limang tao ay nagsimulang dahan daw ang maglakad palabas ng courtyard. Sa iniunat ni Zawuki ang kanyang kamay, direktang pinahinto niya ang mga unang tao sa dali, maaari kang pumunta, maliban kung matapakan mo ang aking bangkay. Nakapagdesisyon na si Zawuki, kahit mamatay siya rito, hindi niya hahayaang umalis ang mga tao mula sa Miao Village, kung hindi ay hindi niya maipaliwanag sa mga regular na reinforcement. Nang makita ang katigasan ng ulo ni Zhao Wuji, biglang nagalit ang ulo ni Dali at sinabing, Zhao Wuji, huwag mong isipin na ikaw ang may-ari ng pavilion ng Dharma Protector Pavilion, wala akong lakas ng loob na gumawa ng anuman sa iyo, maniwala ka o hindi kaya ko. Sampelan kita hanggang mamatay. Tumigil ka na sa pagsasalita ng walang kaparirecon, gawin natin. Nag-set up ng labanan si Zawuki, at sunod-sunod ding ipinakita ng iba pang miyembro ng Dharma Protector Pavilion ang kanilang mga armas. Nang makita ito, alam ni Dal Ito na hindi siya makakaalis kung wala siyang gagawin, kaya sinabi niya, mga kapatid, itigil mo muna ang mga taong ito, kinahanap natin si David, tandaan mo, huwag mong saktan ang kanilang buhay. Alam ni Dal Ito na kung masasaktan ang buhay ng mga taong tulad ni Zao Wookie sa kabisera, mahirap itong hawakan, at maaaring humantong ito sa mga pervert sa kabisera. Mong Himano Warlock, ang dahilan kung bakit hindi sila nang ahas na kumilos ng walang ingat sa Kapitolyo ay dahil alam nilang may secret team sa Kapitolyo, na palihim na nagbabantay sa kaligtasan ng kabisera. Gusto mong mag -ganti kay Mr. Chen? Kumunat ang noon ni Zao Wookie. Hindi niya inaasahan na ang mga taga Miao Village ay maghihiganti kay David. Pagkatapos ng lahat, ang puppet ay pinatay ni David. Paghihiganti. Tamad na tayong maghihiganti, At saka, dapat mapahamak si Chen Feng. Sadyang pinagkatiwalaan tayo ng iba. Kung ano ang ipinangako natin sa iba ay dapat palaging gawin. Naisip ni Dal Aito na si Zhao Wuki ay nagsasalita tungkol sa pagpatay ni David kay Chen Feng, ang matuwid na anak ng Miao King. Parehong hindi naiintindihan ang kahulugan ng isa't isa. Gayunpaman, walang pakialam si Zhao Woki kung bakit, sa halip ay kumukunot siya araw-araw, ipinagkatiwala ng isang tao. Baka may nakahanap sa iyo mula sa pamilya Chin. Sa Kyoto, ang tanging may galit kay David ay ang pamilya Chin. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Kung gayon si David ay hindi miyembro ng iyong Dharma Protector Pavilion, at isa rin siyang warlock, hindi isang ordinaryong tao. Kahit napatayin natin siya, hindi ito labag sa batas. Hindi sinabi ni Dalito, ngunit alam ni Zhao Wuki na dapat ay ang pamilyang Chin. Kabanata na at labing apat. At ang mga taong ito mula sa Miao Village ay talagang pinagkatiwalaan ni Chin Shao Binigyan sila ni Chin Shoutian ng mga benepisyo na hindi nila maaaring tanggihan. Noon lamang na ako ang mga taong ito mula sa Miao Village kay Chin Shoutian na tutulungang tanggalin si David. Dahil gusto mong makipagdil kay Mr. Chen, hindi ka makakaalis, dahil malapit nang dumating si Mr. Chen. Sabi ni Zhao Woki kay Dalito. Hindi sinasadya ni Zhao Woki ang pagtataksil kay David, ngunit alam ni Zhao Woki na imposible para sa kanya na maging kalaban ni David sa kakaunting tao lang mula sa Miao Village. Oo nga, sa sandaling matapos magsalita si Zhao Woki, ang ulo ni Dali ay bahagyang natigilan, kung gayon, nandito talaga si David. Siyempre, tinawagan ko si Mr. Chen. Tumango si Zao Woki. Tumingin si Dalito kay Zawuki, at biglang umisi, kung ganoon, hintayin natin siya. Gusto mo bang pigilan tayo ni David? Pagdating ni David, ipapaalon ko sa iyo kung ano ang iniisip mo. Gaano ka walang muwang at katawa-tawa, bagaman hindi masama ang lakas ni David, ngunit nang makilala niya ang lima sa aming mga kapatid, hindi siya makalaban. Si Dalito ay hindi natatakot kay David, kahit na si David ay may kakayahan na patayin si Chen Peng, upang pilitin ang kanyang papay na bog, at patayin ang kanyang papay na bog, ngunit sa mga mata ni Dalito, ang mga ito ay wala. Bagamat hindi masyadong mataas ang lakas ng iilan sa kanila na lumalaban mag-isa, ang pinaka nakakatakot sa kanila ay ang pagkakaisa nila. Matapos ang higit sa sampung taon ng pagtitimpi, ang limang taong ito ay nakipagtulungan ng palihim, na parang isang tao. Nang makita ang tiwala na hitsura ni Dal Aito, biglang nakaramdam ng kaunting pagkawala si Zhao Woki. Hindi niya alam kung tama siya o mali nang tawagan niya si David. Kung hindi talaga si David ang kalaban ng limang taong ito, paano siya? Hindi ba't kasabwat siya? Nang medyo nabigla si Zhao Woki, iniisip kung tatawagan niya si David, dumating na si David. Billion en jau. Pumasok si David sa looban at sinigawan si Zhao Woki. Nang makita ni Zhao Woki si David na dumating, dali-dali niyang binati ito, Mr. Chen, kailangan mong mag-ingat, itong limang lalaki sa Miao Village ay napakahirap pakitunguhan, kapag may nakita kang mali, tumakas ka, pabayaan mo kami, hindi sila ng ahas na patayin kami, ngunit papatayin ka, tinatayang bibigyan sila ng pamilya Chen ng maraming benepisyo. Pinaalalahanan ni Zhao Wuki si David na umaasa siyang tatakas si David kung hindi niya siya matalo, at huwag mamatay ng walang kabuluhan. Sinulyapan ni David ang limang tao sa Miao Village, gumiti ng bahagya kay Zhao Wuki at sinabing, ayos lang, papansinin ko, pero kailangan ko munang sabihin, kung papatayin nila ako, kung papatayin ko sila, hindi ba nagdudulot ka ng gulo kay Pavilion Master Zhao? Hindi, magpapadala ako ng magre-record. Kung talagang gusto nilang patayin si Mr. Chen, pinapatay sila ni Mr. Chen bilang pagtatanggol sa sarili. Kung hindi pumayag ang mga tao sa Miao Village, ipapakita ko sa kanila. Kaya lang kapag nag-aaway kayo, natatakot ako na wala akong maitutulong. Alam ni Zhao na kung ito ay isang buhay at kamatayang pakikibaka, ang kanyang katayuan ay hindi magiging angkop na mamajiten, at kahit na mamajeten siya sa kanyang lakas, ito ay walang silbi. Kaya ko to'y mag-isa. Si David ay puno ng kumpiyansa. Matapos minas ang katawan, hindi pa lumalaban si David, at ngayon ay sabik na siyang malaman kung hanggang saan na ang naabot ng kanyang katawan. Tubili and Jow, napakabilis mo sa paghahanap ng mga tao. Paano mo nahanap ang mga taong ito pagkatapos lamang ng kalahating araw na pagsisikap? Tumingin si David kay Woki ng may paghanga at sinabi. Kalahating araw. Natigilan si Zawoki, Mr. Shen, pangatlong araw na ito. Ginamit ko lahat ng lakas ko para mahanap ang mga lalaking ito. Kung hindi ko sila mahanap ngayong gabi, aalis ka bukas. Tapos hindi ko na alam ang gagawin ko. Ah! Nawala ng masabi si David. Wala siyang konsepto ng oras kung kailan niya pinapainit ang kanyang katawan. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niyang gabi pa. Akala niya makalipas lang ang ilang oras. Kabanata 6 na 15. Ginoo. Shen, okay ka lang. Nag-aalalang tanong ni Zhao na nakatingin sa itsura ni David. Oh, ayos lang, inaantok na ako. Bahagyang ngumiti si David, at saka naglakad patungo sa limang pangunahing pinuno ng Miao Village. Napatingin si doll ito kay David na papalapit, na may kaunting pagtataka sa mga mata, dahil hindi niya inaasahan na napakabata ni David. Siya ay tila nasa 20s, ngunit mayroon siyang ganoong lakas. Ikaw ba si David? Tanong ni Dali kay David. Oo, ako ang pumatay sa puppet mo. Walang alin lang ang tumanggaw si David. Nanlamig ang mga mata ni Dali. Alam niyang sinabi ito ni David para sadyang galitin siya. Kung tutusin, mahigit sampung taon na niyang nilinang ang papay na surot na iyon. Boy! Aminado akong napakalakas ng lakas mo. Bihirang makamit ang ganoong lakas sa ganoong edad. Sayang naman masyado kang baliw. Kung hahayaan mong mag-practice ka ng sampung taon, baka hindi mo talaga ako kalaban. Seryosong sabi ni Dali. Hindi mo kailangang mag-ensayo ng sampung taon, at hindi mo rin ako kalaban ngayon. Mahinang sabi ni David. Hahaha, <laughs> ang yabang mo talaga, kung ganoon, papatayin mo na kita. Sabi ni Dal Ito, bigla siyang sumuntok kay David, ang kamao niya ay nababalot ng bakas ng itim na chi, sa ilalim ng malakas na hangin na umaalulong, ang itim na chi ay nakapag-tendens at hindi naghiwa-hiwalay. Napatingin si David sa ulo ni Dali na umaatake sa kanya, ngunit hindi man lang siya kumikibo, hindi man lang siya nagpakita ng pagtutol, balak niyang labanan ang suntok ng ulo ni Dali. Nang makitang hindi kumikibu si David, bahagyang natarante si Zhao Wuki, at nagmamadaling nagpaalala ng malakas, Mr. Chen, huwag kang pabaya, may nakal gas sa kanilang mga kamao. Ang itim na gas na nakabalot sa kamao ni Dalito ay lubos na nakakalason. Kahit na hindi mapatay ng isang suntok si David, ang lason na gas sa kamao ay dumadampi sa balat, na agad na magpapulole sa balat at mawawala ang pagiging epektibo ng labanan. Ngunit nakatayo pa rin si David na hindi kumikibo na parang hindi niya narinig ang paalala ni Zhao Huki, na ikinagulat ni Dalito. Hindi niya alam kung ano ang ginagawa ng H3 le David, may bitag ba? Bumagal ang mga galaw ni Dal Aito, at pinagmasdan niyang mabuti si David, natatakot siyang mahulog siya sa bitag ni David. Tumayo ako, natatakot ka ba? Itinaas ni David ang gilid ng kanyang bibig at ngini siya ng ulo ni Dali. Kamatayan sa korte. Nagalit si Dalito, bumilis muli ang kanyang pagbagal, at umabot sa rurok ang kanyang lakas, gusto niyang harapin si David ng isang sunto. Ang dahilan kung bakit ikinagalit ni David ang ulo ni Dali na ito ay upang hayaan siyang gamitin ang lahat ng kanyang lakas upang makita kung anong uri ng pag-atake ang kakayanin ng kanyang katawan. Ginoo. Shen. Nang makitang hindi pa rin umiwas si David, nagmamadaling naglabas si Zao Woki ng isang maikling espada, handang humakbang at depensahan si David laban sa suntok. Huwag kang mag-alala, panoorin mo lang. Sabi ni David kay Zao Woki. Hindi talaga alam ni Zao Woki kung ano ang gagawin ni David. May tiwala kaya siya na kaya niyang labanan ang suntok na ito. Ang mayabang na bata. Ganap na nagalit si Dal Aito, at ang itim na chi sa kanyang kamao ay naging mas makapal at mas makapal, at sa dulo ang itim na chi na nagmumula ay halos kailangang palibutan si David. Putok! Sa isang mapurol na tunog, ang katawan ni David ay direktang natamba ng napakalaking puwersa, at lumipad ng diretsyo ng higit sa sampung metro. Sa wakas, tumama siya sa isang pader at bumagsak ang pader. Ang pader na gumuho ay biglang ibinaon kay David. This time, natigilan ang lahat. Maging ang ulo ni Dali ay natigilan, nakatitig sa bumagsak na pader sa di kalayuan. Palagi niyang iniisip na si David ay tatayo at magkakaroon ng kasabwat, ngunit hindi niya inaasahan na si David ay talagang nakatayo. Lumipad siya ng isang suntok, at hindi man lang naramdaman ni Dalito ang kahit katiting na pagtutol. Kabanata 6 na labing 16. Napatulala si Zawoki. Nakita na niya noon ang kakayahan ni David, at alam niya na si David ay isang magsasaka. Hindi man niya napigilan ang isang suntok mula sa ulo ni Dali, hindi siya dapat pinadala hanggang ngayon. Parang si David wala ba talagang laban? Ano ang ginagawa ni David? Magpatiwakal. Hindi maintindihan ni Zhao Woki kung bakit ginawa ito ni David. Hahaha, Pavilion Master Zhao, ito ang katulong na nakita mo. Hindi ba ito isang tanga? Hindi ko talaga maintindihan paano niya napatay ang Chen Feng na iyon at ano ang kanyang pinaasa para patayin ang puppet bug ko, yun lang. Para sa mga paninda, ang pamilya Chin ay nagbigay talaga ng 10 milyon, nahihiya talaga akong humingi ng labis. Tumawa ng malakas ang ulo ni Dali. Hindi niya talaga akalain na ganoon kadali at maayos ang pagtanggal kay David. Pulang pula at puti ang mukha ni Zhao Huji nang sabihin ito ni Dal Aito, ngunit hindi niya magawang pabulaanan, malamig lamang siyang tumingin kay Dal Aito at sinabing, Mr. Si Chen ang tagapagligtas ni Master Chang, kung papatayin mo siya ngayon, si Chang ba ang pinuno? Madaling sumuko, at ngayon ay babalik ka sa akin ng masunurin, upang hindi madamay ang iyong buong Miao Village. Gatemaster Zhao, Ipinapayo ko sa iyo na makita mo ng malinaw ang katotohanan, hindi mo kami mapipigilan, kaya dapat na umalis ka na lang, baka gawin ko ito. Walang pagdadalawang isip na sabi ni Dali. Kung ganoon, gawin natin. Habang nagsasalita si Zawuki, ang kanyang aura ay sumabog sa isang iglap, at ang iba pang mga miyembro ng Dharma Protector Pavilion na sumunod ay sumugod, pinalibutan si Dal Ito at ang lima pa sa gitna. Gate Master Zhao, gusto mo ba talagang pilitin akong gawin ito? Bahagyang naningkit ang mga mata ni Dalito, na may lamig sa kanyang mga mata. Tumigil ka sa pagsasalita ng walang kapare-recon, utos na bumalik, imposibleng palayain kita, alam kong napakatalino mo, ngunit sa kasamaang palad ay nakalimutan mo na ito ang Kyoto, ang aking teritoryo. Pagkatapos magsalita ni Zawuki, biglang lumitaw ang isang grupo ng mga miyembro ng Dharma Protector Pavilion mula sa nakapalibot na mga pader at bubong ng courtyard, ngunit lahat ng mga taong ito ay may hawak na sniper rifles, at ang mga pulang tuldok ng mga saklaw ay nahulog sa limang tao. Sa ulo ni Dali, ang mga taong ito ay trump card ni Zawuki. Hindi niya may lalagay ang lahat ng pag-asa niya kay David lamang. Bagamat hindi pinapayagan ng Kyoto ang malawakang paggamit ng mga baril, at ang mga unang tao sa dali ay hindi nagkasala ng kamatayan, kung gagamitin ang mga sniper rifles, ang mga taong ito ay natatakot ako na mahirap mabuhay, at ito ay talagang pumukaw. Ang galit ng Miao Village, at hindi ito magtatapos ng maayos. Ngunit ngayon na ang buhay at kamatayan ni David ay hindi tiyak, ang mga tao mula sa Dal Aito ay nagpumilit na umalis, at hindi sila nakinig kay Zhao Walang pagpipilian si Zhao kaya nagpakita ang mga sniper. Oo naman, sa pagtingin sa mga sniper na lumitaw, ang mga mukha ng mga unang tao sa dali ay halatang maingat at nalilito. Bagamat napakalakas at husay nila sa kanilang mga diskarte, hindi pa sila umabot sa puntong hindi sila natatakot sa mga baril. Mataba rin ang kanilang mga katawan. Kung gusto mo talagang tamaan ng baril, butas din ng dugo. Zao Wuji, sinusubukan mo ba kaming patayin? Kumunat ang nuon ni idali at galit na tumingin kay Zao Wuji. Ginamit ang mga sniper, malinaw naman para ibagsak sila gamit ang mga baril. Sumunod ka sa akin ng masunurin ngayon, masisiguro ko ang iyong kaligtasan, kung maglakas loob kang lumaban, patayin mo ako. Malungkot at malamig ang mukha ni Zawuji. Wuji. Isang pangungusap na, patayin, ang nagpagalit agad kay Dal Aito. Magandang pangungusap ang pumatay, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos ko ngayon. Pagkatapos magsalita ni Dal Aito, biglang kumaibot ang kanyang mga kamay, at pagkatapos ay may sinabi siya sa kanyang bibig, pagpatay kay Buda at mga multo. Kasunod ng inkentasyon ni Dalito, isang kaluskos ang narinig, at isang ulap ng itim na ambon ang nakapalibot kay Dalito. Sandaling natigilan si Zawoki, kumunot ang kanyang mga kilay habang pinakikinggan ang kakaibang boses. Kabanata 6 na raan Ano? Biglang sumigaw ang isang miyembro ng Law Enforcement Pavilion, at pagkatapos ay nakita ni Zhao Wuki ang hindi mabilang na mga insekto, langgam, ahas at daga na gumagapang sa bakuran ng napakabilis, at ang mga anit ng mga nakamasid ng malapitan ay manhid. Saan man dumaan ang mga bagay na ito, walang tumubo na damo, at maging ang mga pader ay gumuho sa isang iglap. Baril, Barilin Nang makita ito, si Zawuki ay nakapagutos lamang ng malakas. Bang bang bang. Sa tunog ng mga putok ng baril, ang mga unang tao sa dali ay hindi matamaan. Sa oras na ito, ang ilang mga tao ay nakabalot sa itim na gas at nawala ang kanilang mga target. Ang mga sniper na ito ay maaari lamang mag-shoot ng random. Nang makita ang mga insekto at langgam na palapit ng palapit, hinawakan ni Zhao Wuji ang isang punyal sa kanyang kamay, ang kanyang aura ay tumaas, at ang kanyang mga damit ay nagsimulang gumalaw ng walang hangin. Bilang isang mahusay na master, nailabas na ni Zhou Wuji ang kanyang lakas. Uminom. Sa galit na sigaw, ang maikling espada na nasa kamay ni Zhao Wuji ay umindayog sa kanyang harapan, at biglang umihip ang hangin, at ang dagendong na hangin ay umihip kaagad sa isang malaking bahagi ng mga insekto at langgam, ngunit hindi nagtagal ay nagtipon ang mga insekto at langgam na iyon. Muli! At parami ng parami ang mga pagtitipon. Marami ng miyembro ng Guardian Pavilion na natatakpan ng mga langgam na ito. Dahil ang mga bagay na ito ay napakarami at napakaliit, ang mga miyembro ng Guardian Pavilion ay walang lakas, ngunit walang paraan upang ilagay ang mga ito sa katawan. Inaalis ang mga langgam. Sa kabutihang palad, ang mga insekto at langgam na ito ay hindi lason, kung hindi, ang mga miyembro ng Dharma Protector Pavilion ay nalason at namatay. Jau Pavilion Master, umalis ka sa daan at bitawan mo ako, bakit mo hahayaang magdusa muli ang iyong mga nasasakupan? Sa oras na ito, naisip ang boses ni Dalito sa itim na hangin. Ang mukha ni Zawuki ay malungkot, at ang maikling espada sa kanyang kamay ay inindayog ng hindi mabilang na beses, ngunit sa tuwing ang mga insekto at langgam ay nalilipad, sila ay agad na nagsasama-sama muli. Sa oras na ito, naramdaman na ni Zhao Wuki ang pagod ng kanyang katawan. Ngunit sa pagtingin sa kanyang mga nasasakupan na nahihirapan at gamulong-gulong sa sahig, si Zhao Wuji ay napakahirap. Ang mga insekto ay natatakot sa apoy, hindi ito alam ni Pavilion Master Zhao, tama ba? Nang nahihirapan si Zhao Wuji, isang boses ang biglang tumunog mula sa kanyang likuran. Saglit na natigilan si Zhao Wuki, nagmamadaling tumingin sa likod, at nalaman na opisyal na tumayo si David mula sa mga guho. Ginoo. Chen, ikaw. Hindi ka patay. Nagulat si Zhao Wuji. Kamatayan. Bahagyang ngumiti si David, sa palagay mo ay hindi ako madaling mamatay, hindi ba? Hindi, hindi, alam kong hindi mamamatay si Mr. Chen. Si Zhao ay nasa sabik, si David ay isang walang kamatayang magsasaka kung tutuusin, paano siya madaling mamatay. At ang ulo ng dali ay tumingin kay David na hindi nasaktan, at ang buong tao ay natigilan, ang kanyang mga mata ay puno ng hindi kapanipaniwala. Hindi man namatay si David, sapat na ang suntok niya kanina para mabali ang mga kalamnan at buto ni David, at ngayon lang napuno ng makamandag na gas ang kamao niya. Walang nakatayo sa harapan niya. Ito. Paano ito posible, paano ka hindi masasaktan? Hindi makapaniwalang tumingin si Dalito kay David at nagtanong. Hindi mo ako masasaktan sa iyong maliit na kakayahan. Malamig na ngumiti si David. Tumingin si Dalito sa puno ng panunuyan ni David, at magiging baliw. Ihanda ang mga sulo. Malakas na utos ni Zawoki sa oras na ito. Di nagtagal, nagsimulang hanapin ng mga tao ng Dharma Protector Pavilion ang lahat ng maaaring masunog at mag-apoy dito. Nang makitang nakahanap siya ng paraan para pigilan ang mga insekto at langgam na ito, si David ay nasa mabuting kalagayan din, si Zawuki ay may tiwala din sa kanyang puso, at malamig na tumingin sa ulo ni Dali, maaari mo itong makuha ngayon, at maiiwasan mo ang sakit ng laman at dugo, kung hindi ay huwag mo akong sisihin. Walang anuman. Habang hawak ang maikling espada ni Zhao Wuji, biglang nang inag ang kanyang katawan, at tumaas ang kanyang aura. Sa sandaling ito, si Zhao Wuji, na ng enerhiya, ay sumabog na may walang katapusang lakas sa pakikipaglaban. Kabanata 618 Hahaha, sa tingin mo ba kaya ko ito? Mayabang na tumawa si Dalito, pagkatapos ay tumingin sa isa pang Lito sa likod niya at sinabi, Mga kapatid, hayaan silang makita ang ating tunay na kakayahan. Pagkatapos magsalita, ang limang tao ay aktwal na nakaupo na nakakrossleg at pinalibutan ang ulo ni Dali sa gitna. Ang katawan ng limang tao ay naglabas ng itim na enerhiya, at tila sila ay umaawit ng mga inkantasyon. Di nagtagal, ang mga langgam na umuurong ay muling sumalakay, sa pagkakataong ito sa mas maraming bilang, ngunit ang mga langgam na ito ay hindi umaatake sa mga tao, ngunit patuloy na nagsasama-sama, at hindi nagtagal ay nakabuo ng pigire ng tao ilang metro ang taas. Halimaw Ang humanoid monster na ito ay nagpapalabas din ng itim na aura, at halatang maraming nakakalaso na insekto ang nasa loob nito. Nakaharap sa humanoid monster na ito na ilang metro ang taas sa harap niya, ang kutis ni Zawuki ay nagbago ng husto, at ang mga miyembro ng Dharma Protector Pavilion ay natakot at umatras. Baril, Barilin Inutusan ni Zawuki ang mga sniper na iyon na barilin ang humanoid na halimaw. Bang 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 dose dosen ng mga bala ang tumungo sa humanoid na halimaw, ngunit sa kasamaang palad ang mga bala na ito ay tumama sa humanoid na halimaw, at pagkatapos lumitaw ang isang malaking butas, agad itong gagaling, dahil ito ay nabuo ng hindi mabilang na mga insekto at langgam, kahit na ito ay binaril sa isang putok. Butas, mapupuno agad ng ibang langgam. Nang makita na ang sniper rifle ay hindi makakagawa ng anumang pinsala sa humanoid na halimaw na ito, ang mukha ni Zhao Wuki ay lalong naging pangit. Ngunit sa pagtingin sa mga lalaki na ang mga mukha ay nagbago ng malaki at patuloy na umaatres, alam ni Zhao Wuki na hindi siya maaaring umatras, kaya kailangan niyang magpakita ng halimbawa, kung hindi ay matatalo lang siya. Patayin! Sa lakas ng loob, tumalo ng mataas si Zhao Huki na may hawak na maikling espada, at pagkatapos ay isang espada ang bumagsak patungo sa humanoid na halimaw. Nakita ko na ang humanoid monster ay humampas ng kamao, at ang kamao na nakabalot sa itim na enerhiya ay bumagsak sa katawan ni Zhao Wuji, at ang katawan ni Zhao Wuji ay lumipad palabas na parang saranggola na may putol na tali. Bukod dito, ang katawan ay nagsimulang mabura ng itim na gas, at ang buong kutes ay naging sobrang dilim, nahalatang halatang sintomas ng pagkalason. Ang pavilion Nang makita ng mga miyembro ng Dharma Protector Pavilion na si Zhao ay nasugatan at nalason lahat sila ay nag-aalalang sumigaw. May mga taong gustong sumugod at mahuli si Zhao Huwag kang gagalaw. Umungol si David at pinatigil ang mga taong ito. Kung ang mga taong ito ay nakipag-ugnayan kay Zhao sila ay malalason din. Ang lahat ay natigilan sa glit at pagkatapos ay pinanood si David na tumalon at direktang nahuli si Zhao Wuki. Napatingin si David kay Zhao na nakapikit at napakasakit ng ekspresyon nito. Bagamat hindi seryoso ang suntok, ang hamog ay naging dahilan upang hindi makayanan si Zhao Iniunat ni David ang kanyang kamay at bahagyang idiniin ang toktok ng ulo ni Zao Woki. Ang nakalalasong gas mula sa katawan ni Zawoki Woki ay nagsimulang sipsipin ni David sa kanyang katawan. Ang makamandag na gas na ito ay isang magandang mapagkukunan para sa paglilinang, at hindi ito sasayangin ni David. Hindi nagtagal, bumuti ang kutis ni Zawoki Woki at dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Salamat, Mr. Chen. Tumingin si Zawoki kay David nang may pasasalamat. Napakagalang ni Gate Master Zhao, pupunta ako at aalisin ang halimaw na ito. Sabi ni David at dir diretsong naglakad papunta sa humanoid monster. Nang makita ito, binasag ng halimaw na humanoid si David ng isang suntok. Ang malaking kamao ay halos kasing laki ng buong katawan ni David, ngunit walang pakialam si David, bahagya niyang itinaas ang kanyang kamay at binasag ang humanoid. Ang malaking kamao ng halimaw ay nasalo, tila walang kahirap-hirap. Nang makita ito ni Dalito at ng iba pa, lahat sila ay bahagyang nagulat, at pagkatapos ay binilisan nila ang bilis ng pag-awit ng incantation. Nakita nila na ibinuka ng humanoid monster ang dogwang bibig nito, at hindi mabilang na itim na chi ang nagspray patungo kay David mula sa bibig nito. Ngunit bago pa mapunta ang itim na China ito kay David, nakita niyang ibinuka ni David ang kanyang bibig at direktang sinipsip ni David sa kanyang chan. Sa oras na ito, ang napakalaking humanoid na halimaw ay nagsimula na ring magpumiglas ng kaunti, dahil sa mga sandaling ito ang mga kamay ni David ay tila isang napakalaking pasusuhin, sinisipsip ang lahat ng itim na enerhiya mula sa humanoid na halimaw papunta sa katawan. Kabanata 6 na raan at Labinsham. Hindi nagtagal, ang itim na gas na nakapalibot sa humanoid na halimaw ay ganap na sinipsip ni David, at ang humanoid na halimaw ay direktang bumagsak na naging hindi mabilang na mga insekto at langgam na sumasakop sa buong patio. Itinuro ni David ang isang daliri at isang grupo ng berdeng apoy ang tumalon, at pagkatapos makita ang apoy, ang mga insekto at langgam na ito ay tumakas lahat. Ito ang tunay na apoy na ginamit ni David sa alchemy. Ang pagsunog sa mga insekto at langgam na ito ay kasing dali ng iyong palad. Gamit ang isang alon ng palad ni David, ang berdeng apoy ay nabalot sa lupa at natakpan ng lupa, na direktang sinusunog ang mga insekto at langgam. Ito-ito. Sa pagtingin sa mga insekto at langgam na lahat ay naalis, ang mga mukha ng ilang lito ay biglang nagbago ng husto. Hindi natatakot si David sa anumang lason, na ikinagulat nila, at kasabay nito, nagkaroon din sila ng matinding takot sa kanilang mga puso. Ang kanilang Miao Village ay magaling sa lason, ngunit ngayon si David ay hindi na natatakot sa lason, at tila walang kinalaman sa paglanghap ng makamandag na gas na iyon sa katawan, kaya kung ano ang kanilang magaling gumamit ng lason ay walang epekto kay David. Ito ba ang ginagawa mo? Ngumisi si David, ano pa ang ibig sabihin, gamitin mo silang lahat. Dahan daw ang bumangon si Dalito, at may bakas pa rin ng pawis sa kanyang nuo. Gumamit lang siya ng ganoong kalaking pamamaraan, na umuubos ng marami sa kanyang panloob na lakas. David, wala kaming hinaing o awa yan. Pinilit mo kaming gawin ngayon lang. Ngayon humihingi kami ng paumanhin, maaari mo ba kaming paalisin? Nakompromiso si Dal ito, at pagkatapos makita ang lakas ni David, nawala ang galit na galit na tingin. Umalis. Itinaas ni David ang kanyang bibig, hindi mo ba kinuha ang pera ng pamilya Chin at kinuha ang buhay ko? Bakit ka umalis ng ganito? Ako. Nasakal ang ulo ni Dali at hindi nakapagsalita. Wala talaga silang hinaing o awayan kay David. Kahit na pinatay ni David si Chen Feng, ang ampon ni Haring Miao, wala siyang kinalaman sa kanila. Sayang lang at gaaman sila sa pera, at interesado sila sa 10 million revenge ng pamilya Chin, kaya gusto nilang patayin si David. Kung hindi, hinding-hindi siya papatayin ng suntok na ibinato sa ulo ni Dali kay David. Sayang naman ang lakas ni David, kahit isang malakas na suntok sa ulo ni Dali, hindi ito makakapagdulot ng anumang pinsala kay David, at kahit ang mapagmataas nilang diskarte ay walang epekto kay David sa ngayon. Masunurin mong sinusunda ng Pavilion Master Zhao upang umamin ng pagkakasala, at maaari kong iligtas ang iyong buhay. Tiningnan ni David ang mga pinuno ng Miao Village na may hangin ng pangangibabaw sa mundo, at mahinang sinabi. Kumunat ang nuo ni Dali. Pagkatapos niyang iling ang kanyang mga ngipin, tumango siya, Okay, ipinapangako namin na susundin namin ang Pavilion Master Zhao na umamin sa batas, at aminin sa pinunong si Chang. Sana tuparin mo ang pangako mo at huwag ka nang gagawa ng kahit ano sa amin. Sa harap ng malaking agwat sa lakas, si Dal Ito ay walang ibang pagpipilian. Kung hindi sila pumayag kay David, ang naghihintay sa kanila ay kamatayan. Hanggat hindi ako pinu-problema ng iyong Miao Village, tinatimad akong magmalasakit sa iyo. Wala nang interes si David na bigyang pansin ang Miao Village. Mula nang makilala ang tunay na master ng imortalidad, si David ay puno ng kuryosidad tungkol sa Undercurrent ng Kyoto. Gusto niya talagang malaman kung ano ang kanyang pagkakakilanlan, sino ang Long Wu na iyon, at ano ang kinalaman nito sa kanya. Ang lahat ng ito ay nabagabag kay David. Ang mga unang tao sa dali ay yumuko at naglakad sa harap ni Zhao Wuki, ngunit sa sandaling iwagayway ni Zhao Wuki ang kanyang kamay, ilang tao mula sa Dharma Protector Pavilion ang lumapit at pinususan silang lahat. Bawiin mo ito, at hayaang makalaya si Leader Chang bukas. Ikinaway ni Zhao Wuki ang kanyang kamay, at hinayaan ang ilang tao na kunin ang lahat ng mga pinuno. Ginoo. Chen, salamat sa pagkilos. Kung hindi dahil sa iyo, natatakot ako na hindi natin mahuli ang mga taong ito. Si Zhao Huki ay tumingin kay David ng may pasasalamat at sinabi. Kaunting effort lang. Walang naramdaman si David, gusto lang niyang tumulong. Ginoo. Chen, hindi ko ine-expect na sobrang nakakatakot ang lakas mo. Kumuha ka ng suntok, at buo ang katawan mo, naalala ni Zhao Huji ang insidente ng pagtutol ni David sa isang suntok, at naiingit siya. Kailan niya kaya ito magagawa? Napakalakas ng metamorphosis. Kabanata 6 na raan at 20. Ngumiti lang si David at hindi umimik. Hindi niya akalain na hanggang dito na lang ang init ng katawan niya. Mukhang bagay talaga ang body tempering pill na ibinigay ni Long Wu sa kanya. Ilang beses na mas malakas. Ginoo. Shen, ilang tao mula sa Miao Village ang nahuli. Kung gusto mong bumalik sa Horrendel, may ipapadala ako sa iyo. Nagpatuloy si Zao Woki. Gatemaster Zhao? Huwag ka nang magabala pa, balak kong manatili sa Kyoto sandali, at kapag gusto kong bumalik, maaari ko nalang kunin ang kotse. Ang hitsura ni Namanyo at Longwo ay nagpabago sa isip ni David. Nais niyang manatili sandali sa Kyoto, at baka makatagpo siya ng iba pang immortal na magsasaka. Ang pangunahing bagay ay nais ni David na magtanong tungkol sa mga lihim ng kanyang karanasan sa buhay sa Kyoto. Tuldok. Kung gayon si Mr. Chen ay maingat, kung gayon ang pamilya Chen ay hindi papayag na madali si Mr. Chen. Kung kailangan ni Mr. Chen ng anumang tulong, tawagan lang ako. Paalala ni Zhao Woki kay David. Salamat Pavilion Master Zhao sa pagpapaalala. Bahagyang ngumiti si David. Umalis mula sa Western Suburbs, bumalik si David sa hotel at nahiga sa kama ng hotel. Naalala ni David ang eksenang nakita niya ang Toro at si Long Wushi. Ito ang dalawang pinakamakapangyarihang tao na nakita niya sa ngayon. Tuldok! Kasabay nito, si Chin Shoutian ng pamilya Chin ay nakikinig sa ulat ng housekeeper at ang buong tao ay galit na galit. Basura, talagang basura, ang mga taong ito sa Miao Village ay huwad lamang, limang tao ang hindi makaharap sa isang David. Hinampis ni Qin Shaotian ang kanyang kamao sa mesa, nabasag ang mesa. Third Master, sa palagay ko ay hindi ang limang pangunahing pinuno ng Miao Village ay hindi, kayang harapin si David, ngunit si David ay may katulong. Narinig ko na unang pinangunahan ni Zhao ang mga tao upang palibutan ang limang pangunahing pinuno, at nagdala din ng mga sniper, o kung hindi, paano magiging kalaban si David. Paliwanag ng Mayor Domo Nang marinig ang paliwanag ng kasambahay, mas naging malungkot ang mukha ni Chin Shao itong si David, napakaraming tao ang nagpo sa kanya, tila hinihintay ko na lang na lumabas ang aking panganay na kapatid at maghiganti kay Fenger. Sa Kyoto, si David ay binantayan ng Guardian Pavilion at ng Pamilya Bai, at ngayon ay mayroong anim na pinto na permanenteng reinforcement, na ginagawang hindi maglakas loob na kumilos si Qin Shao Tian laban kay David, at maaari lamang maghintay na umalis si Qin Shaolin sa customs bago gumawa isang desisyon. Third Master, may isa pa. Ang ninuno ng Pamilya Qin ay ipagdiriwang ang kanyang kaarawan. Natanggap din namin ang imbitasyon. Anong mga regalo ang dapat nating ihanda? Tanong ng kasambahay kay Chin Shao Tian. Sumimangot si Chin Shao at bahagyang bumantong hininga. Ang kanilang bloodline ay itinuturing na isang collateral line ng pamilya Chin, kaya hindi sila sineseryoso. Kadalasan ay kakaunti ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga orthodox na miyembro ng pamilyang Chin na iyon, ngunit sa oras na ito ng taon, ang mga ninuno ng pamilyang Chin ay ipapasa ang kanilang mga kaarawan, at sa tuwing ipapasa nila ang kanilang mga kaarawan, ang kanilang sideline ay halos kailangang magabuloy ng hindi mabilang na bihira at mahalagang mga kayamanan. Ganito ang nangyayari taon-taon, kaya sumasakit ang ulo ni Chin Shao kapag naririnig niya ang salitang, show. Pero wala silang masabi. Kung tutuusin, sila ay Orthodox, at ang pangalawang kapatid ni Chin Shao ay nandoon pa rin para mag-aral ng sining at mahigit sampung taon na siya doon. Kung pag-uusapan, si Chin Shao Tian at ang iba ay mapalad na makapili ng isang tao na pupunta sa pamilya Chin upang mag-aral ng sining. Dapat mong malaman na may iba pang mga collateral ng pamilya Chin, hindi pa banggitin ang pagbibigay pugay bawat taon, wala talagang ganitong pagkakataon. Nagdala na ba ng mensahe ang pangalawang kapatid ko ngayon? Kamusta ang pag-aaral niya? Tanong ni Qin Xiaotian sa kasambahay. Nagdala ng mensahe ang pangalawang master, na nagsasabing nakapasok na siya sa Clan Ancestral Hall. Hiniling niya sa amin na magpadala ng higit pang mga bagay sa pagkakataong ito, para mabigyang halaga ang pangalawang amo. Sabi ng Mayor Domo. Pwede bang pumasok ang pangalawang kapatid sa Ancestral Hall? Baka sa mukha ni Qin Xiaotian ang pananibik, mahusay, ito ay nagpapatunay na ang pangalawang kapatid na lalaki ay nakapasok na rin sa hanay ng mga monghe, at kapag ang pangalawang kapatid na lalaki ay bumalik mula sa kanyang pag-aaral, sino ang maglalakas loob na salungatin ang aking pamilya Qin sa buong kabisera? Tahanan, ang Dharma Protector Pavilion, na pakash. Tinila! Namula ang mukha ni Shao Tian dahil sa kanyang pananibik, puno ng pananibik ang kanyang mga mata, at may kaunting inggit sa kanyang pananabik. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen Ang lalaking walang katulad For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support!